Yan po. Oh, ngayon na po mga kabsat. Oh. Bali, nilagyan ko na po kanina ng tubig tong batya para, ang tawag dito, nanaris, para diyan din sila maglalangoy. Para babagsak lahat sila dyan. Oo, yung kabsat. Dito sa amin tawag dito ay simot-simot. Napakarami ka kabsat. Oh, yan po mga kabsat. Oh. Oh, yan po. Oh. Simot-simot sa Ilocano mga kabsat. Oh. Pati rin ako, pero hindi ako simot-simot ah. Yan po mga kabsat. Ang dami. Your eyes. Kabsat! Welcome back to our channel, Sway Babar! Mama B and Nanay Rick. For today's vlog, tayo po ay kakain ngayon ng gamo-gamo sa Tagalog and Ilocano, simot-simot. Kakabsat, hindi ko pa na-try itong kakain ng simot-simot o gamo-gamo kakabsat. Pero ngayon, susubukan ko kakabsat. Kakabsat, ganun din sa akin kakabsat. Hindi ko pa nasubukan natikman ito kakabsat. Pero kanina kakabsat, nagluluto si Papa Ant. Tinitikman ko na kakabsat. Nagustuhan ko kakabsat, kaya go, go, go! So ano ba ang inaantay natin mga kabsat? Palit!
Bali kakabsat, kanina nakapaghugas na kami, hindi lang namin pinakita mga kabsat. Pwede rin itong ano, pulutan ng kabsat. Sarap. Subukan ko nga isaw-saw kakabsa. Compatible sa suka na may sili. Ano siya? Parang ano siya? Parang Ano yung lasa ng ano, ng salagubang, yung abal-abal, Ilocano. Tapos yung kuwan, di ba? Grass hopper. Oo. Baka ganun din yung ano, ararawan. Yung kuryat. Diba? Hindi iba. Sarap. Naku. Ay, abo. Balik kakabsat, kumuha si Papa Anting ng ano, kanin kasi masarap ikain dito sa kanin kakabsat. At pwede na itong pagkain ng isang kainan. Shoutout nga pala kay Kalong Hair, shoutout sa'yo. At ganun din sa'yo, Jason Motovlog. Dapat sa'yo. Shoutout din sa'yo, Bamba Channel. At yan po nagtatapos ang aming vlog for today. Sana nagustuhan ninyo ang aming video mga kabsat. Don't forget to subscribe our YouTube channel at ganoon din sa aming Facebook page account, ang Kakabsat TV, at ganoon din sa aming TikTok account, Coco Jan Ausega. Please like, Share and subscribe, and hit the notification bell para always updated kayo sa aming bagong videos. Bye bye.